I'd like to call the attention of Carlos Isagane Zarate, is the congressman. Adre, may anak ka na nag-aaral sa Europe. And sinasabi mo na si Sandro, yung anak mo, ginagastusan ng lula. You know, baka sabi mo talagang maluloko mo ang Pilipino, lalo ng kami dito. Ang lola mo, tinignan namin ng matanda na, wala namang propiedad, walang income. Paano makagasto ng education niya is John Paul II Catholic University of Lublin in Poland. Bachelor's degree in philosophy. Po dito, mayroon dito, he has been traveling all over Europe. He has been to Turkey twice, I think, and hindi ko nakita yung page. He has been flying all over Europe. At saka kung ang sildo mo, Zarate, yan ang ginagastos mo para sa anak mo, pinapasa mo doon sa nanay mo na matanda na, you're pulling everybody's leg. Huwag mo kaming bulahin. Baka kaya siguro ang ginagastos mo yung pera ng kinokolekta ng mga NPA dito. Hindi nila alam na sila, ang kinokolekta nila, pumupunta doon yan sa mga leader, mamalaki ang kita. Tapos sila hirap. Yan ang problema dyan sa mga NPA. Nagpapaloko kasi kayo. Alam mo yung collection ninyo, mga siguro 30% lang maiwan para sa mga sweldo-sweldo ninyo. Karamihan niya magpunta doon sa mga leader at sila ang may pera. Kaya nga kapag pagpag-aral itong abogado yung si Zarate, man ang si Sandro Europe, doon nag-aaral, tapos sabihin ginagastos ng lula. Ayaw ko na lang, I would not mention names. Biro ka kasi walang income ang nanay mo, matanda na. So ikaw talaga yan kay anak mo yan. I would not want to go into remittances kasi well, we have a way of knowing. Pero alam namin na you send regularly money to your son. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.